Dinepensahan ni Batangas 2nd District Representative Gerville Jinky Bitrics, Luistro kung bakit tila mala interrogation o para imbestigasyon ang naging pagtatanong ng House of Representatives Quad Committee kay Pangulong Rodrigo Duterte sa nakaraang 11th hearing. Ang pagdinig po ay kaugnay sa maligasyon na extrajudicial killings o EJK noong kanyang termino bilang Pangulo. Sa panayam ni Luistro sa programang At the Forefront ng Billionaire News Channel, nilinaw ng mambabatas na ang pag-imbita kay Duterte bilang resource person ay in aid of legislation. Dagdag pa niya upang makabuo ng mga epektibong batas, kinakailangan nilang alamin ang mas malalim na katotohanan sa likod ng mga aligasyon. Ibinahagi rin ni Luistro na naipasa na ng Kongreso ang panukalang batas na nagdedeklara ng extrajudicial killings bilang isang heinous crime. Sa ilalim ng panukalang ito, ipapataw ang maximum penalty sa sinumang mapatutunayang sangkot sa EJK at hindi rin maaaring magpiyansa ang mga akusado.